Nag-request po tayo ng special audit po, no? Matapos ihayag ng Committee on Public Utilities ng City of San Fernando na nag-request sila ng special audit para sa San Fernando Electric Light and Power Company o SFELAPCO. Ikinatuwa umano ito ng naturang electric supplier dahil ito ang kanilang magiging pagkakataon upang depensahan ang nangyaring taas singil. Kahit pumasok na yung tagulan, mainit pa rin yung panahon sa buong maghapon, lalo na kapag hindi umulan. Mataas pa rin ang ating konsumo, yun ang isang, mula sa buwan ng Mayo papuntang buwan ng Hunyo. Bukod sa init ng panahon dahil kumukuha ang mga distribution utilities at electric cooperatives sa wholesale electricity spot market, pare-pareho silang naapektuhan sa pagtaas ng generation charge. May mga pagkakataon na wala tayong choice kung hindi bumili kung kulang yung ating supply. Since last year, sa buong taon ng pandemya, since January hanggang May last month, murang-mura yung kuryente natin sa spot market. Nagugat ang usapin ng special audit ng idulog ito ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM na isa sa mga lubhang naapektuhan ng mataas na singil sa kuryente. As requested po by our past president po ng Pampanga Chamber of Commerce, si Kong Rene Romero po ng Romac Group po, no? So he was wondering kung bakit po instead na pababa po yung kuryente, pataas po yung nangyayari. Malaking problema rin umano ang mataas na singil sa kuryente sa mga potensyal na mamumuhunan sa syudad. Yung mga negosyante, kung mataas yung kuryente sa isang lugar, they would shy away or hindi po sila pupunta sa lugar na yun kung mataas yung kuryente. And in effect naman po, revenue po na mawawala sa city po yun. Nang tanungin naman kung may tsansang ibalik ng SFELAPCO ang sobrang singil sa kuryente dahil sa hindi umano dumaan sa hearing ang binili nilang kuryente sa wholesale electricity spot market, ito lamang ang kanilang naging tugon. Ito po hindi naman kailangan dahil mismong taga-ERC legal department ang nagsabi na legal naman at nararapat lang na bumili ang mga distribution utilities sa wholesale electricity spot market kung kinakailangan. Sa pangkalahatan, lubos na naapektuhan sa sumipang presyo ng kuryente ay ang mga pangkaraniwang residente na gipit din ngayong nakararanas ng krisis dahil sa pandemic. Rainiel Pawid, CLTV News.